mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nasuka ako noong kainin ang tahong niya. Dear Titan Jello at Rocky Terra, gusto ko lang pong magsampa ng reklamo, maglabas ng sama ng loob. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Pio. At ito ang aking SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. Isang malamig na gabi ng Sabado, naisipan namin ng jowa kong si Erica na mamasyal. Mag-road trip palabas ng Maynila. Simpleng bakasyon lang, pampatanggal lang ng pagod at stress. Overnight lang at tipong gusto lang namin makalanghap ng sariwang hangin. Doon namin naisipan na mag-check-in sa isang beach resort. At pagdating namin doon, nag-night swimming agad kami sa dagat. Maligamgam ang tubig kaya masarap sa pakiramdam. Hanggang sa nag-dinner kami ng seafoods sa restaurant doon. All is well, ika nga. Pagkatapos kumain ay pumasok na kami sa room namin. Ramdam na agad namin ang susunod na mga mangyayari. Kaya hindi nagtagal, humiga kami sa kama, nagyakapan at nagtagpo ang mga labi naming dalawa. Hanggang sa dahan-dahan na rin naming tinanggal ang lahat ng suot namin sa katawan. Dama na namin ang pananabik at ang kagustuhan matikman ang isa't isa. Nagsimula akong halikan siya sa kilikili. Kasi sobrang bango, makinis at walang buhok yun. At lalong walang ahit. Parang sanggol ang kanyang kilikili. Talaga mapapasabi ka na lang mga kabisyo na ay, ang sarap. Tapos ang kinis ko ang leeg niya. Hanggang sa unti-unti ko nang narinig ang kanyang maliliit na ungol na nakakabuhay ng loob at laman ko. Pagkatapos mga kabisyo, bumaba ako ng kaunti at sa dibdib naman niya ako nagpalipas oras. Kumagat, humawak at nag-enjoy na parang kumakain ng ice cream. At dahil painit na ng painit ang mga kaganapan, bumaba na ako sa bandang hita ni Erica. Kinagat ko ang tali ng kanyang underwear at pinigtal ito. Natanggal ang kanyang natitirang suot at dahan-dahan akong lumapit sa kanya. Dahan-dahan akong lumapit sa kanyang mahiwaga at kumikinang na perlas. Tumampi ang aking mga labi rito at nagsimulang magmukbang. Pero pagkatapos lamang ng mahigit 30 segundo, isang hindi pangkaraniwang amoy ang umalingaw-ngaw rito. At tinamaan ang aking bibig, dila at ilong.
Hindi ko mapaliwanag kung ano iyon, pero napakasangsang ng amoy nito at para akong nakakain ng mangang na wasabi na halos hindi ako makahinga, pero may amoy na mas malala pa sa tapang ng anghang nito. Hanggang sa tuluyan akong naubusan ng hininga at nagsuka. Hi Tangelo at Rakitera, hindi ko naman first time na kumain ng tahong, pero hindi ko pa rin maipaliwanag kung ano yung sumisingaw na amoy na yun. Ano kaya yun? Na para bang may bomba yung tahong ni Erica sa loob. Sa totoo lang, nagulat si Erica at tila'y napahiya noong magsuka ako. Pero sa dulo, ako ang humingi ng paumanhin para hindi niya maramdaman ang kahihiyan. Sabi ko, ako ang may kasalanan. Wala ako sa kondisyon. May naiwanan lang na tinik ng malansang isda sa lalamunan ko at huwag siyang mag-alala dahil wala kaming dalawang problema. Pero mga kabisyo, DJ Rocky at DJ Titan Jello, sa totoo lang, masama ang loob ko. Dahil nasa kainitan na ako ng revolusyon naming dalawa, bigla naman naudlot. Hindi ko naman matanong si Erica kung ano ang nangyayari sa tahong niya at nagpasabog ito ng halos nakakamatay na amoy. Ayoko rin naman siyang prangkahin, baka sabihin nababading ako sa takot. Sa totoo lang mga kabisyo, ang kinakatakutan ko ay masaktan ng kanyang damdamin. Paano ko kaya sasabihin kay Erica ang katotohanan sa nakakahiya naman talaga na naranasan ko? Biruin mo mga kabisyo, ipakain niya yung tahong niya na amoy kakaiba. Gusto ko lang magtanong sa inyong lahat, paano kaya niya matutulungan ang sarili niya na pawiin ang amoy na hindi kaya ng ilong at bibig ko? Paano ko kaya ipagtatapat kay Erica na may kailangan siyang gawin sa kanyang tahong para hindi na ito maulit muli? Mga kabisyo, humihingi ako ng inyong payo. Lalo na ang opinyon ninyo. Kahit Angelo at Rakitera, sana lang ay hindi mahusgahan ng sobra-sobra ang aking jowa. Maraming salamat, hanggang dito na lang. Ako po si Pio. At ito ang aking SPG. As in, Super Pak Ganern Secret 5.